And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Akala ko, fubu lang kami. Walang emotions involved. Pero, mali ako. Hi DJ Rocky. Aliw na aliw ako sa programa mo. Minsan nga, sa loob ng buong araw ko sa pagtatrabaho, ikaw lang ang pinakikinggan ko. Papunta at pauwi sa opisina. Naisip ko, bakit hindi ako magbahagi ng sikretong matagal ko nang gustong ipaalam? Although hindi ko naman aasahan na isang araw mababasa mo ang storya ko. Pero I'm just hoping. At isusulat ko na lang ang karanasan ko para maalis ang bigat na nararamdaman ko. For the past 2 years, I've been in denial about being a mistress. Oo, in denial kasi akala ko fubu lang kami. Walang emotions involved, pero hindi pala. Late ko na nalaman na may feelings na pala ako sa kanya. At huli na ang lahat. Itago mo ko sa pangalang Precious. At ito, ang aking secret file. I'm in my late 20s. I'm a corporate worker who's been lucky enough to climb up the corporate ladder. Proud mom to a 2-year-old son and a wife. Matangkad ako. Fair-skinned. And I guess, meron akong look ng pagiging sopistikada. Galing sa may kayang pamilya. So habang tumatanda ako, hindi ko kailangan masyadong mag-worry sa mga bagay-bagay. Ibinigay sa akin ng mga magulang ko halos lahat ng gusto ko. Nag-aral ako sa isang prestihiyosong eskwelahan. Kaya nga, siguro nagka-epekto yun. Nahirapan akong pumili ng lalaki. Gusto ko kasi yung may itsura, matangkad, mayaman, at syempre, mabango. So after graduation,
Nag-BPO ako. I decided to leave my comfort zone because I was very shy in college. Maraming umaaligid sa akin noon. Kahit nga bading eh. Pero ni isa ron, wala akong napagbalingan ng interes ko. I already had a boyfriend then, who eventually became my husband. Siguro dahil doon, hindi ko na pinansin yung mga lalaki sa BPO, and honestly, hindi naman nila na-meet yung standard ko. So after 3 years in BPO, I got tired of the schedule. Gusto ko nung normal na sleeping pattern or schedule. Gusto ko ng normal life. Yung hindi ako parang zombie, nagigising sa gabi para magtrabaho. So I shifted careers. And applied to one of the most prestigious companies in the Philippines. Lucky for me, I got the job. Nagsimula ako sa pinaka-umpisa. Pinakamababa. The first day, sobrang mahiyain ko kasi ang formal sa corporate world. Feeling ko out of place ako. Pero, nung inintroduce naman ako sa team, sabi nila I look like Barbie. And even compared me to Miss Universe. Yeah, compliment yun, but I felt awkward. Then lunchtime came. That's when I first saw him. Isang matangkad na lalaki. Hindi masyadong maputi. Pero meron siyang kind of eyes na narrow. He didn't introduce himself. And I just thought baka late siya kaya hindi na siya naipakilala ng manager ko. We exchanged glances. Tapos tinitigan niya ako parang ang intense. Kaya umiwas ako agad ng tingin. I asked one of my colleagues who he was and they told me, ang lalaking yun ay si Sir Rob, one of the department leads. The next day, na-assign ako sa team niya for training. We spent the whole week together. At dun kami napalapit sa isa't isa. Nalaman ko na kasal siya. May pamilya na, may mga anak. Honestly, na-disappoint ako. I don't know why. Meron na akong boyfriend. Dapat hindi na yung nagmamatter sa akin. Siguro na-disappoint ako kasi ayokong maging close sa kanya, knowing that he has a family. Pero masarap siyang kausap ha. At grabe yung humor niya. Nakaka-addict. Komportable ako kasama siya. At ayoko namang mag-overthink kung anong meron kami nung time na yon. Months went by, and even though I set boundaries, close pa rin kami. Then I got transferred to another team. Pero since same lang kami ng department, nagkikita pa rin kami and we have transactions from there and there. Tuwing magkakatinginan kami, I couldn't help it, but I feel the tension. Pero pinipilit ko talagang hindi magpa-apekto kasi alam ko naman na may pamilya siya. One night, we all went out for drinks with some colleagues. Si Sir Rob sumama rin. Late na pero hindi pa kami mga lasing. Si Sir Rob nagsuggest. Doon daw kami sa place niya. Since yung pamilya niya wala sa bahay.
nasa bakasyon. At first, hesitant ako kasi hello, wala naman akong daladalang extra clothes. Pero sabi niya, on the way lang daw yun from my place. So pwede raw akong dumaan sa bahay ko para makakuha ng damit. So I agreed. We talked about work, life, and even about his marriage. Na-share din niya na siya at ang asawa niya ay elementary sweethearts. Maaga silang nagkaroon ng mga anak. Then tinanong niya ako, ikaw, kailan ka magpapakasal? Sagot ko, I don't know, di pa ako tinatanong eh. Then he said, kung ako boyfriend mo, hindi kita pakakawalan. Sa totoo lang, DJ Rakin, nabigla ako. Medyo nakaramdam ng awkwardness, pero itinawa ko na lang yun. Tapos sabi ko, sana nga, Sir Rob. Ngumiti siya sa akin, and I felt like something changed after that conversation. Pagdating namin sa bahay ko, hindi ko na siya inalok pumasok kasi I just needed to grab some clothes. Nagpaalam ako sa mom ko and we left. He even asked me for the last time if gusto ko pa raw bang tumuloy dahil yung isa namin na workmate ng ghost. Pagod na raw at may pasok pa bukas. Ako naman nanghihinayang sa effort ni Sir Rob na ihatid ako. Pumayag din naman ako given na sa sala lang ako matutulog. Pero sabi niya wag na, doon ka na matulog sa spare na room. Sa masters naman ako matutulog. I trusted him. So pumunta kami sa lugar niya. Pagdating sa kanila, nagpalit agad ako ng damit. Isang malaking t-shirt at shorts. Naramdaman ko na tinitingnan niya ako. At ayoko ring magsalita. Kasi baka maging awkward pa yung pagkakataon. So tinuloy namin ang pag-iinom namin. Since bago nga ako sa corporate world, binigyan niya ako ng pieces of advice. Nag-share din siya ng mga storya base sa experiences niya sa trabaho. Binigyan ko rin siya ng mga kwento ko and nag-share din ako sa kanya ng experiences ko sa BPO. Which na-culture shock siya by the way. Dahil ibang-iba nga ang BPO sa current company namin. It felt comfortable. Hanggang sa tipsy na kami. Sabi ko sa kanya, Sir Rob, I can't keep up with you anymore. Hilo na ako. Lakas mo palang mag-inom eh. He agreed na oras na para tumigil. Inihatid niya ako sa taas, inalalayan paakyat. Ramdam na ramdam ko yung tensyon habang nakahawak siya sa bewang ko. Dahil pagapang na rin ako halos umakyat. Pagdating namin sa spare room, tinanong ko siya. Matutulog ka na ba? Pwede ka pang magstay, kahit sandali lang. He just smiled at me. Tumabi sa akin. And for a moment, there was nothing but silence. Pero ramdam na ramdam ko yung tingin niya sa likod ko. Hanggang sa hindi ko na nakayanan. Humarap ako sa kanya. At umaksyon.
Gumawa ng bagay na kailanman ay hindi ko inaakalang magagawa ko. Ito ang magpapadama sa akin ng kakaibang pakiramdam na kahit kailan hindi ko pa nararanasan. Humarap ako sa kanya at hinalikan siya. Ang hindi ko ina-expect, DJ Rocky, ay ang halikan din niya ako pabalik. Hanggang sa may nangyari sa amin. Ibang-iba siya humalik, ibang-iba siya gumalaw. Ibang-iba sa boyfriend ko. Feel na feel ko yung romance sa kanya. Kuhang-kuha niya yung kiliti ko. Kahit unang beses pa lang namin nung time na yun. Kaya siguro umulit pa kami nung umaga. Bago kami sabay pumasok kinabukasan. On our way to the office, walang imikan. Nakaramdam ako ng guilt. Naisip ko yung pamilya niya. Naisip ko yung boyfriend ko. Tinanong niya ako kung okay lang daw ba ako. Sumagot naman ako ng okay lang. Inaantok lang ako. Pagbalik namin ng office, nauna muna akong umakyat para hindi halata. Tinanong kami ng isa kong katrabaho kung natuloy ba kami ni Sir Rob. Siyempre, ang sabi ko hindi. Dumaan ng ilang oras. May kailangan akong ilapit sa kanya na trabaho. Paglapit ko sa kanya, tinanong niya ako, okay ka lang? Sagot ko, okay naman ako. Ikaw ba, Sir Rob? He said, okay na okay. So, kumusta naman? Then I said, yung kagabi, okay naman. Masaya. Hindi ako makatingin sa kanya para kasi ako nahihiya na ewan. Hanggang sa tinanong niya ako, ano, uulit pa ba tayo? DJ Rocky, hindi ko alam kung anong isasagot ko that time. Ang sabi ko na lang sa kanya, pwede, if may pagkakataon. Weeks went by. The tension didn't go away. We still shared those intense moments. And I tried not to think about it. But eventually, it started happening. Sa sobrang hindi na namin mapigilan, nakakahiyamang aminin. Pero dumating kami sa punto na sa parking na namin ginagawa. Yes, sa parking na namin ginagawa. Before, during, and after work. It was crazy, but I couldn't stop myself. Pinapaalala ko sa sarili ko na, face lang to. Pero, sa tuwing nagkikita kami ni Sir Rob, unti-unti ako nahuhulog. Dumaan ang ilang buwan, ganun kami. Ganun at ganun pa rin. Ayaan lang sa mga mata. Tapos doon na kami magkikita sa parking. Siya ang rason kung bakit ako masaya na pumapasok sa opisina. Kami pa rin ang boyfriend ko, ha? Pero ramdam na ramdam ko na rin ang coldness at halos ilang beses na rin kaming hiwalay. Pero napapakapit pa rin kami dun sa thinking na baka mag-work pa kung susubukan at itutuloy pa rin namin. Yung isa kong sobrang close sa trabaho, siya lang ang nakakaalam. Ang sabi pa nga niya, ang blooming and glowing ko raw. Masyado raw akong nabibigyan ng atensyon ni Sir Rob.
Pero, pinapaalala niya na wag raw akong mag-invest masyado dahil pag na-fall ako ang talo sa dulo. Palagi kong sinasabi sa kanya at sa sarili ko na, hindi, wala naman akong feeling sa kanya. Bawal. Pero kasi DJ Rocky, sobrang effort niya. Lagi niyang binibilhan ang isang tulad ko ng mga paborito kong pagkain, binibigyan pa ako ng mga regalo. Kapag tinatanong ko siya kung para saan, ang lagi niyang sagot, wala. Hindi naman siguro masamang bigyan ka. Dumating na rin sa punto na tinanong niya ako, what if magka-feelings? Wala siyang sinabi if siya ba or ako ang magkaka-feelings, pero ang sagot ko lang sa kanya, mahirap, hindi pwede. Pero tingnan natin. Hindi ko alam. Bakit hindi ko magawang hindian siya? Pag siya ang usapan, kaya kong gawan ng paraan palagi. Pero lagi kong sinasabi sa sarili ko noon na wala lang yun siguro. Siguro nag-e-enjoy lang naman kasi ako sa mga nangyayari sa amin. Then, one day, Sir Rob resigned. Parang unti-unting gumugunaw ang mundong meron ako. I'd go to work but I had no motivation. Binibilang ko ang mga araw hanggang sa huli niyang araw sa opisina. At hindi ko kayang isipin na aalis na siya. Kaya sinubukan kong gumawa ng mga kung ano-anong aktibidades na makapagdi-distract sa akin. Dun sa nararamdaman kong kalungkutan. Some of the guys in the office started paying attention to me. Pero kahit may mga umaaligid-aligid, hindi ganun yung feeling ko kapag nandyan si Sir Rob. Si Sir Rob, parang siya lang yung may epekto sa akin ng ganito. Sa last day ni Sir Rob, nag-leave ako. Nakipag-inuman ako sa barkada para lang makalimutan siya. Bakit ako magpapakalungkot sa kanya? Ang dami-daming lumalapit sa akin sa opisina. Ultimo nga yung crush ng bayan sa opisina namin, chinat-chat ako eh. Kaya sino ba siya? After he left, hindi natapos ang communication namin. Magte-text pa rin siya sa akin. Magre-reply naman ako. Susunduin niya ako from work. Minsan, magmi-meet pa rin kami sa parking lot. Other times, sa tagpuan namin in our favorite motel. One day I asked him, what if tuloy natin to hanggang sa mag-30 plus na ako? He replied, let's see how long this lasts. Inisip ko noon, bakit gusto ko lang, hindi niya ba gusto? Pero hindi ko na siya tinanong. Ang bata pakinggan, no? Pero gusto ko ng assurance sa kanya. Gusto ko, akin lang niya gagawin yun. Gusto ko nakikita ko pa rin siya ng matagal. Okay lang, kahit hindi ako ang priority. Okay lang kahit itago ako. Okay lang kahit ang tanga-tanga. Kung titingnan ako, basta makikita pa rin kami. That time, my emotions were all over the place. Masaya ako pag nagkikita kami. Malungkot at galit ako pag hindi niya ako chinachat or kinakausap. Mangangako ako sa sarili ko na titigilan ko na siya. Pero isang chat lang niya. Rumurupok ako, nandyan na ako uli sa tabi niya.
Hanggang sa gusto ko na sa kanyang aminin na mahal ko siya. Dahil alam ko na sa sarili kong mahal na mahal ko siya. Willing akong i-give up ang lahat para sa kanya. Willing akong maging kabit niya. Basta nandyan lang siya. Hindi na ako in denial kabit dahil inamin ko na sa sarili ko na mahal ko siya at tinanggap ko na yun. Kung hindi niya tatanggapin yung pagmamahal ko, at ayaw na rin niya akong makita o ayaw niya akong makita, okay lang. Basta masabi ko lang sa kanya. Handa na talaga akong umamin, DJ Rocky. Hanggang sa isang buwan, hindi ako dinatnan. Kami pa nun ng boyfriend ko. At may nangyayari din sa amin. Nag-pregnancy test ako. At doon na nga ako maiyak-iyak nang makita ko na positive. May baby na ako. May nangyari din naman sa amin ng boyfriend ko sa buwan na yun, kaya pakiramdam ko sa kanya yung baby. Sinabi ko sa boyfriend ko, tinanggap naman niya yun ng buo. We decided to get married for the sake of our baby. Then I decided i-cut lahat ng communication namin ni Sir Rob. Binlock ko siya sa social media, tinanggal ko yung number niya. I did it for my family, for my child. I told Sir Rob I was pregnant and I'd be blocking him. Naintindihan naman niya. And inisip niya na rin naman na yun na yung goodbye namin. Especially, nalaman niya rin na yung asawa niya, buntis. So sabi ko, eto na siguro yung sign ni God na hindi na ituloy yung dapat matuloy kasi baka mas lalo pang masira yung buhay ko, yung buhay namin. And ilang years nang nakalipas, DJ Rocky. I still feel the pain. Every day I think about Sir Rob. And I know that Sir Rob will always be the one who got away. Although I love my husband. Kaya lang kasi, iba yung pakiramdam na hindi ka nakakuha ng closure. At nakakapagsisi na hindi ko nasabi sa kanya kung ano talagang naramdaman ko. Lumalaki rin ang anak ko na nagiging kamukha niya. Siguro dahil nga sa kanya ako naglilihi nung buntis ako. Siya lang ang laman ng mga panaginip ko. Pero alam mo, DJ Rocky, hindi ko maiwasan na isipin na paano kung anak pala ni Sir Rob ang anak ko. Pero parang mas masarap pa rin isipin na hindi na lang. Kasi paano nga kung totoo? To my Rob, I don't know if you'll ever get to hear this, but I hope you do. I want to tell you that I've always thought about you.
Hindi ko alam kung alam mo na, pero I love you. At hanggang ngayon, oo, mahal pa rin kita. Mahirap tanggapin na we never really got a chance to be together. And maybe it was never meant to be. Maybe we were just a chapter in each other's lives. Pero ikaw yung what if na hindi ko na mababago. I love my family, I do. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa future. But I'll always carry this secret with me. Ang nararamdaman ko para sa'yo. In my heart, there is a piece of me that will always belong to you. I will never forget you. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Precious. At ito, ang aking secret file.